Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para
sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicoliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Nicoliala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Kagabi, nag-declare ang presidente ng State of National Energy Emergency. Sa totoo lang po, kaming mag-asawa ay hindi po nakatulog. Nagka-anxiety, gustong mag-panic buying ng grocery pero walang pang panic buying. Panic lang. Ano po ba dapat kong gawin? Ako lang ba ang nakakaramdam nito? Hay nako, tambala, nagkaka-anxiety na kaming mag-asawa. Tulungan niyo naman po kami. Alam mo, hindi ko alam kung paano ka tutulungan, kundi pagaanin na lang siguro yung araw mo by of course, lagi ka nakatutok sa Love Radio, mga paborito ninyong kanta, mga OPM na magaganda, mga kulit na mga DJs. Pero pagdating sa kung papaano ang gagawin, kanya-kanya talagang diskarte.
Oo, lahat kasi tayo nakakaramdam ng krisis. Totoo. Maski po kami, sa totoo lang. So, ito na lang siguro pampalubag loob. Hindi lang ikaw ang nakakaranas ng ganyan. So, Ano sabi ng asawa mo sa'yo? Ano, ng alin? Oh, Alin regarding doon? dito sa Alin doon? Ang krisis. dami niya sinasabi. Sa krisis, anong mga adjustment? Ay, ito nakakatawa. Sabi ng anak ko nag-comment, sabi niya, it's a good thing. Sabi niya, it's a good thing that dad is the one that's handling the money. It's a good thing that he's a budget officer. Sabi niya kagabi, sabi ko kaya bakit? Ouch. Kaya hindi ako nagtanong pero nagdire-diretso siya. Sabi niya, because imagine, if it was mom, it's all for shopping. Kita mo? Tapos sa amin ka magtatanong, sa akin ka magtatanong kung anong dapat gawin, di ba? Pero yun yung katotohanan dyan na, di ba, sabi nga nila, pag maiksi ang kumot, matutong mamuluktot, Yan. di ba? Pag maiksi ang kumot, hindi yan kumot, bimpo yan, di ba? So kung bimpo na lang ang meron tayo sa ngayon, hindi naman ito forever, wala naman pong forever. Yun lang siguro yung pwede naming sabihin bukod sa pampalubag loob na hindi lang ikaw ang nakakaranas ng ganyang klaseng anxiety or stress or Yung panic nag-worry, or nag-worry. It's not just you. It's everybody. Lahat po tayo at hindi lang Pilipinas ito. Correct. Kasi minsan may isip natin, hala kasi yung Pilipinas, ano yan, state of the, ayaw nang mag-comment. Basta mga ganon. Basta yung mga ganyan, may isip po pero hindi eh. When you search social media, makakita ka rin ng iba't ibang klase ng content na iba't ibang klaseng bansa may mga sari-sarili din silang eksena about the oil crisis, 'di ba? Thailand. Nakita mo, meron ako nakita mga videos na grabe yung pila sa mga gas station kasi ang sabi may kakulangan, 'di ba? So hindi lang Pilipinas. So 'yun, number 1, hindi ka lang mag-isa. Number 2, lahat tayo pinagdadaanan nitong krisis na ito. Number 3, hindi lang Pilipinas. It's I think I would say na worldwide na phenomenon to. Number 4, feeling ko mas mahirap yung health crisis. Kasi yung Talagang paralisado yung lahat. Oo, kasi Remember COVID? Correct. At ang health crisis, health pong pinag-uusapan Yes. dito. Ito ngayon kasi, hindi ang kalusugan po natin ay hindi at stake. Correct. So kung ano man, madami tayong mga pwedeng magawa para magtipid. Mamamaluktot lang muna tayo. Kung bimpo lang ang meron tayo, Correct. ito lang muna. And tandaan, nalagpasan nga natin yung COVID. Yes. So, and it's a health battle. Mas mahirap po yun. Feeling ko mas mahirap yun. So ngayon, I think malalagpasan din natin Ayan. ito. Sa ngayon kasi sa crisis na ito, it's more on tatapyasin yung mga bagay na hindi na kinakailangan. Yes. So adjustment. So Correct. mauuso na naman yung FH, 'di ba? Mga work from home na. may bagong WFH ngayon eh. Oh, ano 'yan? Walk from home. Oh, may ganun. Oo. Totoo. Lalakarin mo na Correct lang. ka. Meron nga may mga kanina ba 'yun? Nag-send sa akin yung asawa ko ng mga yung scooter, yung pambata, yung pang scooter, Oo. electric scooter ba Yes, 'yun? oo. Sabi ko, bakit? Sabi niya, wala lang option. Malapit lang naman daw kasi kami. Siguro parang hindi na din talaga imposible. I mean, kasi ihatid ka pa, pwede ka na oo. mag-scooter. I mean, yun yung mga bagay-bagay na pwedeng adjustment na gagawin, Yes, 'di ba? oo. Natatandaan ko meron po kami isang dating DJ dito, si Robin Shena, na I think bago pa mauso yung healthy, siya na yung naunang nagbibisikleta galing sa kondo niya sa Taft. Taft ba yun? Nagbibisikleta siya papunta dito kasi kung tama lang yung oras para hindi masyado mainit at tama yung daan, kakayanin talaga eh. Kaso nga lang ninakaw yung bisikleta. Yun nga lang ninakaw. Merong ganon. Tsaka kaya nga sabi ko din sa asawa ko, madaling bitbitin yung scooter. Ayan. Iba na lang adjustment. So, ganon, mag-a-adjust na lang. Ngayon, kung anong ibig sabihin ng state of energy, yung crisis, ganyan. Hindi ako masyado maalam. So, hindi na para sa amin manggaling. Correct. But it's important, mga kabisyo, na magbasa po tayo mula sa mga legit news sources. Kasi there's no use na magpapanik tayo dun lang sa shinare na content ng kumare mo. Ayan. Actually, itong pagproklama ng state of emergency crisis, ibig sabihin, may gagawin ang pamahalaan. Yan. Pwedeng fries freeze. Pwede. Sana yung hindi natin alam kung hindi natin alam.
alam. Hindi, wala kaming alam. Oo. Bobo kami sa mga gantong bagay. Sila ang mas may alam. Actually, Oo. ito na nga yung parang feeling ko. Feeling ko lang na dapat na gawin ng mga government agencies na this is their time to shine. For Oo. example, SSS. Example lang to. Oo. Anong mga pasabog po ninyo para Ayan, sa mga yung mga kababayan loans, ninyo? ayan, oo. 'Di ba? Yung Calamity loan. pag-ibig, yan. Oo. Ano bang mga pasabog natin diyan? Baka may Ayan. mga pasabog ang GSIS diyan, Tama. 'di ba? Na ganon to help the Filipinos, 'di ba? Tapos tayo din, Correct. mga individual na wala naman tayo sa posisyon, Oo. wala naman tayo sa wala tayong capability na gumawa ng great things or mga grand things. In our own little way, pwede nating tipirin ng electricity. Pwede tayong pwedeng mag-start sa ganon na ano lang talaga, disiplina lang talaga. Oo. Katulad kaninang umaga, online class yung mga bata. Nagulat na lang kaming lahat na yung mga gadget nila for school, walang charge. Yung pala kagabi, pinatay ng asawa ko. Saksakan. Yung tawag doon, yung saksakan, pinatay extension. niya, yung extension card. Kasi nagtitipid. Kasi nagtitipid. Kasi yun eh. Oo. Let's be extra intentional. Ano ba Correct. yung gagawin natin? Okay, kunyari, mas lagi kayong kumakain sa labas or may ganito kayong mga bala. Kaya nga 'di ba sabi Oo. daw nila sa darating na Holy Week, wala daw masyadong magta-travel kasi nga wala namang Totoo. pang-travel. Totoo, ang mahal ng gas. Ang mahal kasi ng gas. Simple lang eh. Nagdoble siya. Oo. 50% ang kanyang itinaas. So, Oo. mahirap na talaga. May mga ganong Actually, pagtitipid. Parang is parang pumalo siya ng 120% ang pagtaas eh. Pero maganda yung na-take kanina na pinapakinggan ko na ni-take ni Congressman Toby Chanco. na kasi ngayon ang tatanggalin is yung excise tax. So Aha. ang excise tax daw is mga around sa 55 pesos, sabihin natin mga 6 pesos siya. Ay, kala ko Oo. 50. Pero, Pero ang dapat- laking bagay Oo, din naman. Pero ang dapat daw tanggalin kasi talaga yung VAT. Kasi 12% yun eh. So parang halimbawa, Ang dami ng numbers. Oo. Yung brain ni Nicole Ayala nagko-close. kasi yun nga, Oo. di ba? Halimbawa, sa 55, 6 pesos sabihin natin. So edi ngayon, 49, oh. 120. 8. 128 na ngayon. So kung tatanggalin mo ng 12%, magkano tatanggal 15 pesos. So kung 120 na yung ngayon, yung presyo, less mo ng 15 oo. pesos, ang laki ng Kakaltasan. Kaya nga ito, kung VAT ang tatanggalin. so yun na nga, ito yung nga sinasabi ko na sana magpakitang gilas na lahat ng mga Oo. ahensya. Ayan. Kasi kailan pa natin to, minsan lang to, alam mo kung titingnan mo to sa POV ng positibo, Oo. this is my time to shine. Ano bang pwede Correct. kong gawin? Oo. Ito na yun eh, yung kapag ka-crisis ang bayan, ang mga kapwa ko Pilipino, ako mismo, ikaw na nagtatrabaho dyan for example, and you have a high position, di ba? Ikaw mismo, may krisis yung pamilya mo na lang isipin mo. Ayan. Kunyari, On your own capacity, Oo, yun na ano lang. kaya mong Correct. i-adjust? Hindi na lang dito sa buong bayan, 'di ba? Huwag mo iasa sa gobyerno. Oo, Ayan. ganyan. So, gagawa lang tayo na. We just hope and pray na magpakitang gilas yung mga government agencies. Kung Oo. ano man yung mga pwedeng itapyas or itulong, let's Correct. just hope and pray na mangyari. Pero kung hindi man, sanay naman na tayo Oo. na mamaluktot eh. Correct. 'Di ba? So sanay naman tayo na mag-a-adjust. Parang katulad lang ang pinakasimple nga pwedeng explanation diyan is yung pag alam mong may scheduled na water interruption. Oo. Hindi ba Mag-iipon ka. mag-iipon ka? Oo. Una yung pag-iipon, pangalawa, hindi ka magko-conditioner. Kasi sorry po, Diego Bandido na hindi makarelate. Hindi ako makarelate. Sabi ni Diego, ha? Nakita ko yung blanco mukha niya, kaya sorry na agad, di ba? So, hindi ka na magko-conditioner kasi ang conditioner, matagal siyang mabanlaw. So kailangan na Maraming tubig, Oo. di ba? So, pag ganun, yun yung ganun pala adjust, yun? correct, di ba? Yun yung pinakamaraming buhok kasi ni Diego sa ilong eh. 'Di ba? So yun yung adjustment na pwede mong gawin. 'Di ba? So para siyang water interruption. Na pag may scheduled na water interruption ng ilang araw, ano yung Ayan. ginagawa natin para magtipid? Oo. 'Di ba? So ganun din. Ito naman po is crisis sa crudo. I-limit yung mga travel na hindi naman kinakailangan. Necessary, Oo. ganyan. Ayan. Yung mga gastos na unnecessary, 'di ba? Oo. Yung mga basta yung mga ganun. Tapos Oo. parang feeling ko it's really important na intentional tayo pagdating sa pagiging extra understanding sa mga tao sa paligid. Yes. Kasi hindi po tayo pare-parehas ng paraan ng
tingin sa krisis eh. Oho. Yung iba panic mode na talaga Yan, eh. Tapos totoo. nagsistay na sila sa panic mode at hindi mo naman sila masisi. Correct. Pagka nakakabasa ka, nakakapanood ka, napapanik ka rin naman Oo. kasi talaga. Yun naman yung Ayan. katotohanan. Meron din naman yung mga ibang tao na mga in denial. Oo, pwede din. Parang kami po na Parang kaya yan, carry pero- yan, di ba? Hindi ako ang mantra ko dyan. And I think it would be effective kung tingin ninyo, one day at a time lang. Oo. Kasi Isa-isa lang. hindi nga natin inakala na isang araw magkakaroon ng ganito eh. Oo. So, ibig sabihin, wala talagang nakakaalam ng future. So, ano lang, one day, let's take each day at a time. Ito munang araw Oo. na to kung paano natin Ayan. tayo survive, Oh, ganyan. tandaan nyo po na survive po natin yung COVID na Which is a health napakahirap crisis, Oo, buhay natin yung True. nakataya Plus, doon. ang kagandahan ng ginawa ng COVID sa atin mga kabisyo, natuto tayo dun sa work from home Yes, setup. aha. So actually maraming nga mga opisinang hindi na bumalik sa sa on-site eh. oo. So kung kailangan lang din nating magganyan sa work from home at adjust, Oo. hindi na bago sa atin yun. Ayan, posible po yung mga kumpanya mag-a-adjust din kasi Skeletal, pwede. Yung kung tataas din naman ng kuryente, di ba? Correct, So oo. tatamaan din lahat eh. Lahat talaga may Oo. tama. So ang kagandahan dito mga kabisyo, nakapag-prepare na tayo Oo. kahit papano. So one day at a time lang. Tama. Kasi kami, matagal na kami may tama, kaya parang feeling namin. Sucks lang. Madali lang to. Diego Bandido po! Nicole Yala, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag kang tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, okay na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Pick. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Saan pa naman tayo? Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt.
Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko!
Maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. 24. Always ko naman kayo pinapray.
Marachino. Meron siyang ganun. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung... Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or And sino technically- mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira may nagsend ng record? How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. eh. Alam mo, may lang kita nakita na galit. Hindi Wait ma'am lang. eh. Kasi sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako mama, if may mali po talaga ako. Tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that
you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara, nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina? you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung board. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? O like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw na. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan.
Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear love. Dear Love. Dear love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Hindi ko sinabing alisin mo ako sa buhay mo, Joel! Di ko rin naman ginusto to, Ellie. Sinabi ko sa'yo noon na gusto ko na magkasama tayo sa trabaho. Na gusto ko araw-araw kasama kita. Nakikita kita. Pero hindi mo ko pinakinggan. Binigay ko sa'yo kung anong gusto mo. Sana naman ngayon, maintindihan mo rin ako. Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano! Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes, mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Sino yung writer ng Dear Love? Oo, pakibigay nga yung pangalan. Bakit parang name-personal ito? Ma'am Thea, Boss Ivan, Miss Nicole, kung kayo po ay nakikinig, sino po ang writer ng Dear Love natin? Bakit parang may personal na galit sa akin? Bakit parang gustong-gusto lagi itinitrigger yung mga personal kong pinagdadaanan? Sa pagkakaalam ko, wala naman akong kanukwentuhan. Oy, bakit ko ba nasabi? Kasi mukhang patungkol ito sa LDR or long distance relationship like super legit and all. Aminin po natin sa hindi mga kabisyo, ang LDR talaga ay talagang bayani lamang ang tumatagal dito. O, 'di ba kasi sino ba naman yung makukontento sa hanggang video call lang? 'Di ba hanggang sa tawagan at chat lang and all? Nako, syempre gustong-gusto natin yung nahahawakan, nayayakap at nahagkan din natin yung mga partner natin, 'di ba? Kaya nga hindi yan para sa lahat eh. Ang LDR hindi yan para sa lahat. Para lang yan sa mga taong mahaba. Ang pasensya, 'di ba? Mahaba yung pasensya katulad nitong taga-Grab na si Marlo. Oh, si Marlo Acebo na isang Grab driver na mukhang mahaba ang pasensya. Oy, Boss Marlo, kala mo hindi ko nakikita, naririnig na nakikinig ka ng Love Radio Sinasabi ko sa'yo, ikaw ba, Boss Marlo, tulad na magiging bida natin sa Dear Love maya-maya, ay biktima rin ng tinatawag na LDR or long distance relationship. Wala talagang kasiguraduhan mga kabisyo ang relasyon. Sa totoo lang, mapa long distance man yan or nasa normal na setup kayo ng relationship. At the end of the day, mapa nasa LDR man kayo or hindi, nasa sa inyo yan kung ipaglalaban ninyo or hindi. But again, isa pang factor dito, it takes two to tango. Ikaw laban ka ng laban, pero ikaw na lang mag-isa. Ay nako, kaya importante mga kabisyo na alamin talaga kung ano ang definasyon ng pagmamahal ng partner mo. It's very nice, it's very good na parang sayaw ang relasyon. Nasa LDR man kayo or hindi, dapat nagkakaunawaan kayo. Ika nga, communication is the key. Kung hindi ka na comfortable sa LDR, maghahanap ka ba ng iba?
Nako, sagutin natin yan sa aking pagbabalik. Dahil sa aking pagbabalik mga broskis ay ang kabuuan ng ating drama. You heard it right mga kabisyo, sa aking pagbabalik agad-agad. Buuhin na natin yung drama na yan para lahat tayo ay matrigger, makarelate, lumuha at lahat-lahat na. For now mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes mga kabisyo. Ito po ang Dear Love. Sinusunod ko lang naman. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka.
Hindi sa mukha mo ko babarilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baliktad! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa!
Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagalaki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya na mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ala, ang sakit! Huwag naman ganun ko
kinurot? Totoo ba? Huwag mong kurutin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa, confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw hawak. God! Ay, hindi mo gawa alis. Yay! Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok mo ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag na mong ganyan mo. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, huwag ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o hinubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura yun. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Sarap! Hindi bakla. Parang birthday niya. Parang birthday yung ano. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya.
Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, inanimoy kayo. Hayop, animal. Animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo, ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May May step, stroke. may step May yung stroke. stroke niya. Oo. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa diretso. balikat mismo ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige.
Sige, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang mahal ko po si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? Yung PCH na puti, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, mababay na kaway ka sa camera. At may mga magkalapit araw-araw, pero tila ang layo pa rin ng mga puso. Mga kabisyo, kailangan ba talagang gumawa ng distansya? Kung minsan, para lang malaman natin
kung pagmamahal pa ba talaga ang nararamdaman natin o nasanay lang tayo sa presensya nila. Dahil kapag nawala na yung yakap, tawag, halik at pagkikita, doon lumalabas ang katotohanan. Kung mahal mo talaga ang isang tao, kabisyo, kakayanin mo bang hintayin siya? O mahal mo lang talaga siya kapag madali at malapit? Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Distansya. Metro's #1 Love Radio. Basic! Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Sige, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Tandy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Loko. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Paway ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo. Si Arnel, kaya... Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya
ngayon eh. May motor siya, ma. Hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, mababay na kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aampas ka ba? Saan ka ba? Pinita lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Delikado yan. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi kayo tagkita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon ka na ba ko? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya
ba, Bonjing? Kausapin mo nga si Mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po ako. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, Ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing? Mahal mo din ako. Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, Ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!
Your love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po napapakinggan at ngayon ay napapanood ng live exclusive sa YouTube channel ng Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Mga kabisyo, minsan, ang pinakamahabang distansya ay hindi kilometro o milya, kundi ang pagitan ng dalawang pusong dati sabay na tumitibok. Babe! Babe! Babe, kanina pa kita hinahanap. Ang hirap mong hagilapin. Wala pang signal dito sa loob ng hall. Hindi kita matawagan. Okay lang? Alam ko naman na kahit gaano pa tayo paglayuin ng pagkakataon, hahanapin pa rin natin ang isa't isa. Umirit ka na naman. Congratulations sa atin, babe. Congratulations! Degree holder na tayo pareho! Isang hakbang na lang. Ikaw, magiging psychologist. Ako, engineer naman. Hindi pa tapos, babe. Mas mahirap na yung mga susunod. May board exams pa tayo. Doon talaga masusubok lahat ng pinaghirapan natin. Sus, ilang taon na tayong nagpuyat, naghirap, at muntik nang sumuko. Board exam pa ba atrasan natin? Kayang-kaya na yun. Babe ha, baka puro yabang lang yan. Hindi naman yabang to. Confidence tawag dito. Alam mo yun, kung masyado mong kinatatakutan ng isang bagay, lalo kang matatalo. Minsan, mindset lang talagang laban. Gets ko naman. Pero gusto ko, hindi lang tayo basta pumasa. Gusto ko pareho tayong maging handa. Para sa trabaho, para sa buhay, para sa future natin. Relax ka lang. Nasa vision board ko na yun lahat. Ikaw, ako, stable na trabaho, at kung ano pa mang plano natin. Hindi kita pababayaan. Sana nga. Anyway, congratulations ulit sa atin. I love you. I love you so much. Ako si Ellie. Boyfriend ko si Joel. Typical na high school sweetheart kami. Pumayag ang mga magulang namin sa relasyon namin basta't hindi namin pababayaan ang pag-aaral. Ngayon, pareho na kami nakapagtapos ng kolehiyo at handa nang harapin ang mas mabibigat na hamon ng buhay. Pagkatapos ng graduation, nagpa siya kaming magsama sa isang bubong. Hindi lang dahil ayaw naming mapalayo sa isa't isa, kundi dahil naniniwala kaming mas kakayanin naming harapin ang hinaharap kung magkasama kami. Babe, pwede bang pakiabot ng mga hanger? Eto na, babe. Lapag ko na dito sa gilid mo. Ano bang ginagawa mo? Parang busy-busy ka. Naghahanap ako ng pwedeng applyan. Alam mo naman, kailangan na talaga nating magtrabaho. Oo nga. Alam mo, sobrang nagpapasalamat ako na supportive sa atin yung mga magulang natin. Hindi ko rin nakalain na sila pa mismo mag-aalok nitong kondo para may matirahan tayo. Grabing graduation gift to. Kaya nga, babe. Mas lalo tayong may responsibilidad na wag silang biguin. Malaki talaga tiwala nila sa atin. Kaya dapat, hindi natin yun sirain. Kumusta naman yung job hunting mo? May mga napasahan na akong resume natin. Mukha namang may... Natin? Oo, natin. Isinabay ko na rin yung sayo. Para kung sakali, sabay tayong makapasok. Pero baka magkaiba lang tayo ng department. Teka, sandali. Pareho tayong papasok sa isang kumpanya? Babe, wala yun sa napag-usapan natin. Babe, halos 8 taon na tayo magkasama araw-araw. Hindi ko na yata kayang hindi ka makita. Pero babe, yun nga yung punto. 8 taon na tayong halos laging magkasama. Hindi ba mas okay kung palawakin naman natin yung mundo natin ngayon? Baka mas mahirapan tayo kung lagi tayong magkadikit, kahit sa trabaho. Hindi kita naiintindihan. Babe, paano tayo mag-grow? Paano tayo makakakilala ng iba't ibang tao? Matututo sa iba't ibang environment. Ellie, tingin ko hindi na natin kailangan yan. Sapat na sa akin na ikaw ang kasama ko araw-araw. At sa totoo lang, nasasaktan ako sa mga sinasabi mo.
Parang gusto mo nang lumayo. Hindi, babe. Para rin sa atin to. Maniwala ka. Pag-usapan na lang natin to pag may sense na yung sinasabi mo. Babe. Babe, sandali! Joel! Gaya ng ibang magkasintahan, pag mahal niyong isa't isa, walang problemang hindi ninyo kayang ayusin. Sa huli, pumayag din si Joel na maghiwalay kami ng trabaho. Lalo na't magkasama naman kami sa iisang bubong. Naging mahaba at mabigat ang diskusyong yun para sa aming dalawa. Pero naniniwala akong para yun sa ikibubuti naming pareho. Nagkaroon kami ng trabaho ni Joel sa magkaibang kumpanya. At sa simula, naging maayos ang takbo ng aming relasyon. Pero tulad ng panahon, ang tao unti-unting nagbabago. Nakauwi na ako. Sakto, may dinner na. Kumain ka na ba? Sasama sana ako sa mga katrabaho ko. Kakain sila sa labas. Pero sobrang pagod na ako. Pansin ko nga. Para nitong mga nakaraan, palagi kang overtime. Oo nga eh. Nung una kasi, masyado akong nagpakitang gilas. Ayun. Ngayon, halos lahat ng trabaho sa akin napupunta. Ganun yata talaga sa simula. Ikaw, kumusta ka naman sa trabaho? Okay lang. Okay lang? Yun na yun. Wala man lang kwento. Tahimik lang kasi ako sa trabaho, babe. Alam mo naman, di ako masyadong nakikisalamuha. Lalo na kung wala naman akong dahilan. Wala namang nagpapapansin sa'yo. Nagpapapansin? Joel, nasa high school ba tayo? Sus, alam mo naman, mas talamak ang landian sa trabaho. Mas malaya ang mga tao. Mas mapusok. Wala, babe. At kahit meron man, alam ko sa sarili ko na hindi ako papatol. Ikaw lang ang meron ako. Talaga lang ha? Ikaw naman? Napakasiloso mo pa rin. Malay ko ba? Walong taon kitang halos nakikita araw-araw. Sanay akong alam kung nasan ka, kung sino kasama mo. Ngayon, para na akong manghuhula. Babe, kaya nga kailangan mo lang magtiwala. Mas nasusubok ang relasyon pag hindi tayo magkasama lagi. Eh, paano kung bumigay ka? Bumigay? Joel, ganun bang tingin mo sa akin? Hindi sa ganun. Pero paano kung madala ka? Paano kung sa mga panahong hindi tayo magkasama, makalimutan mo ko? Joel, huwag kang gumagawa ng mga bagay na ikakasira natin. Nag-iisip ka ng problema na di naman nag-i-exist. Kung may gumawa man ng problema dito, ikaw yun. Sinabi ko na sa'yo, kaya natin na magkasama kahit sa trabaho. Pero pinili mo yung growth na yan eh. Para saan? Para makahanap ka ng iba? Joel, ano ba? Totoo naman eh. Mahirap magtiwala ngayon, Ellie. Hindi mo alam kung sinong tatraidor sa'yo. Kung may magtataksil sa'yo, Joel, hindi ako yon. Paano ako makakasiguro? Eh, ikaw yung mismong gusto na magkalayo tayo. Natatakot na ako magsawa tayo sa isa't isa. Ayoko na umabot tayo sa punto na wala na tayong ibang mundo kundi tayo lang. Kahit kailan, hindi ko naisip na magsasawa ako sa'yo. Pero kung may magtatraidor man dito, baka ikaw yun, hindi ako. Imbis na maayos namin ang mga problema namin ni Joel, mas lalo kaming nagkalayo. Dumadalas ng pag-uwi niya ng gabi. At kadalasan, hindi na niya sinasabi kung saan siya galing. Ako, nananatili. Naghihintay. Umaasang babalik siya sa dati. Kung paano ko siya minahal noon, ganoon pa rin ang ibinibigay ko hanggang nung mga panahong yon. Himala. Maaga kang nakauwi ngayon. Wala kayong lakad ng office mates mo? Naubos na ba lahat ng may birthday? Talaga ba? Yan agad ang bungad mo sa akin? Walang pagkain. Hindi ako nagluto. Anak ng tokohan naman, oh. Kung kailan maaga ako umuwi, saka naman wala akong maaabutan. Eh malay ko bang dito kakakain? Halos araw-araw ka namang nasa labas. Di ka nga nagsasabi. Napapanis na lang yung pagkain sa mesa. Huh?
Nakakawalang gana. Bakit ka ba galit na naman? Ano bang problema mo? Wala. Kilala kita. Alam ko pag manipis na yung pasensya mo. Wala nga. Sabihin mo nga sa akin. May problema kay ramdam ko. Ano? Ayaw mo na ba sa akin? Wala nga sabi! Nagdadabog ka? Ibabato mo pa yung bag mo sa sofa, ganon? Ano yan, Joel? Anong susunod? Sasaktan mo na ako? Hindi ko sinasadya. Ano ba talagang problema? Bakit di mo na lang sabihin ng direkta kaysa araw-araw mong pinaparamdam na parang wala akong halaga dito sa bahay? May aaminin ako, Ellie. Ano yung aaminin mo? Ayoko na. Ayaw mo na? Ayaw mo na saan? Sa atin. Sa atin? Bakit? Anong nagawa ko? Anong mali ko? Wala kang kasalanan. Pero, wala na akong nararamdaman para sa'yo. Paano? Paano nangyari yun? Tama ka. Lumawak ang mundo ko. Marami akong nakilala. Nagbago ang pananaw ko. Pero hindi ko inaasahan na pati puso ko magbabago rin. Anong ibig mong sabihin? May iba ka na? Oo. May nakilala ako. Katrabaho ko. Tuwing nag-aaway tayo, siya ang kausap ko. Naiintindihan niya ako. Kahit hindi ko na kailangang magpaliwanag. Hindi yan ang ibig kong sabihin nang sabihin kong lawakan mo ang mundo mo. Hindi ko sinabing alisin mo ako sa buhay mo, Joel! Di ko rin naman ginusto to, Ellie. Sinabi ko sa'yo noon na gusto ko na magkasama tayo sa trabaho. Na gusto ko araw-araw kasama kita. Nakikita kita. Pero hindi mo ko pinakinggan. Binigay ko sa'yo kung anong gusto mo. Sana naman ngayon, maintindihan mo rin ako. Dear love, nagpasya kaming maghiwalay ni Joel. Pinagpatuloy nila nung katrabaho niya yung relasyon nila. Nadurog ako. Halos 10 taon din ang pinagsamahan namin. Noong una, gusto kong sisihin yung sarili ko. Pero habang tumatagal, napatunayan ko rin na kung hindi kami nagkalayo, hindi ko makikita ang totoo. Na ang pagmamahal niya, nasusukat lang pala sa distansya. Mga kabisyo, totoong walang kasiguraduhan ang buhay. Walang kasiguraduhan yung patutunguhan ng relasyon na binuo o binubuo ninyo ngayon. Tulad ni Joel at ni Ellie, nagsimula sa happy lang, sa mga pangarap, sa mga pangakong hanggang sa dulo, tayo. Pero yun yung masakit na katotohanan ng buhay, para itong sugal. Sa huli, hindi mo alam kung mananalo ka, o hindi mo alam kung matatalo ka. Ang tanging sigurado lang dito ay pagbabago. Pagbabago sa panahon, pagbabago sa relasyon, pagbabago sa taong mahal mo. Hindi natin makokontrol at hindi natin mapipigilan yung pagbabagong ito. Pero ang higit na makokontrol natin ay yung mga puso natin. Kung paano ba tayo mag-cope up sa mga pagbabagong ito. Sa long-distance relationship, mga kabisyo, hindi presensya ang nagpapatatag sa pagmamahal, kundi yung tiwala. Tiwala yung magiging dahilan mo tiwala yung magiging dahilan mo sa araw-araw, kaya gugustuhin mong pipiliin pa rin siya sa bawat minuto, bawat oras ng buhay mo kahit ang hirap-hirap na. Tiwala rin yung dahilan kaya pipiliin mong umoo sa growth na sinasabi niya kahit ang kapalit nito ay ang paglayo niya sa'yo. Kahit ang kapalit nito ay
Hindi mo na siya mayayakap sa araw-araw o mahahagkan sa tuwina. Dahil ang tunay na pagmamahal ay kailanman hindi nakakasakal. Bagkus dapat ito ay mapagpalaya. Kaya mahirap magmahal dahil it entails a lot of sacrifices. Katulad niyan yung tiwala. At mahirap ibigay basta-basta yung tiwala, lalong-lalo na kung wala ka nito sa puso mo. And I think, Joel, yung takot na meron ka ngayon or yung takot na nagkaroon ka sa relasyon mo kay Ellie ay dulot ng change na meron sa relasyon natin, sa buhay natin. Nawala yung tiwala, dahilan kung bakit umusbong yung insecurities at tuluyan kang ma-fall out of love kay Ellie. Ang pinakamahirap na tanong sa long-distance relationship, mga kabisyo, hanggang kailan ka maghihintay kung hindi mo alam kung pareho pa rin ba kayong nangangarap ng iisang dulo? Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, at itawid natin online ang ating usapan para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Ang hirap naman talaga kapag long distance relationship, no? Kasi yung mga haplos, yung mga halik, at yung mga yakap ninyo sa isa't isa, hindi lang yan basta-basta physical stuff, but it's also a connection eh. Connection para mas maging matibay kayo. Connection para mas lumakas yung pundasyon na meron kayo. Bond na meron kayo. Kaya ako kung papipiliin mo ako, kabisyo, na papasok ka pa ba or papasok pa ba ako sa ganitong klaseng relationship, LDR, ayoko na. Mahirap. It's very important na sa pagpasok natin sa relationship, alamin natin sa sarili natin, how do we define love? How do we define like a relationship holistically? Dahil paulit-ulit man nating sabihin na sapat na mahal natin yung isang tao, may tiwala tayo sa kanya, it all boils down to your interpretation of love. Because again, you cannot control other people, but what you can control ay yung ikaw, yung emosyon mo, yung puso mo. Kung aware ka na physical touch yung love language mo, at siya, hindi, willing ka ba to adjust? Willing ka bang bitawan? Willing ba siyang magbago? Willing ka bang mag-communicate? Those questions, maibabato lang natin yan sa partner natin if in the first place, we are aware of the things from within. Nagsisimula yan sa atin, mga kabisyo. Kaya napaka-importante na i-define mo muna yung pagmamahal na yan. Huwag kang pumasok sa relasyon na ang taas-taas ng emotions mo. Mahalaga, kabisyo, na pag-isipan natin ito. Kaya nga may puso at may isip tayo. Ako naniniwala talaga ako, lalo na sa panahon ngayon. As you enter a relationship, lalong-lalo na if it's an LDR, kailangan mo itong pag-isipan dahil sa dulo, hindi lang po ikaw yung masasaktan. Maaaring makasakit ka rin. Katulad dito ng relasyon, 'di ba, ni na Joel. So it's very important na pag-isipan nating mabuti ito. Kasi kapag pinag-iisipan naman natin yung mga bagay-bagay, hindi sa nagkakaroon tayo ng plano, pero mas nagkakaroon ng maliwanag na daan kung saan tayo pupunta. Kung saan kayo pupunta. O kapag na-miss ba natin yung isa't isa, paano? Paano yung timing natin? Tsaka, ito din yung mahirap sa relationship, mga kabisyo, yung growth. Because sometimes, yung growth na yan,
hindi natin nako-communicate sa isa't isa, but the growth itself turns into insecurity. 'Di ba na parang, hala, ba't yung partner ko, bakit siya ang laki-laki na nung mundo tapos ako andito pa rin? Hindi dapat ganun yung iniisip natin, kasi if you're in a relationship at mahal na mahal mo yung taong yan, it will never be a competition for you. If it's already a competition for you, then you have to reevaluate yourself already. Tama pa ba tong nararamdaman ko? Nasa tamang tao pa ba ako? O tamang mindset ng relasyon namin? Kayo, goods ba kayo sa long distance relationship? Ang hirap nung ang hirap nung kay Joel dito, kasi if we focus on the story of Joel and nung jowa niya, si Joel kasi parang takot siya sa sarili niyang shadow eh. No, this is the other side of the story. Natakot siya sa sarili niyang shadow kasi yung mga bagay na sinasabi niya dun sa jowa niya, sa babae, hindi naman talaga nag-e-exist in reality, but viniverbalize niya because that is his tendency. At yan yung problema sa atin. And sometimes, we gaslight our tendencies and we mirror it to other people na hindi naman talaga nag-e-exist sa kanila. Tingnan mo, true enough, siya yung nagloko. Lahat nung sinabi niya, sa kanya nangyari. Diba? Habang yung isa, nananatiling tapat sa pangako nila sa isa't isa na hanggang dulo sila. Kaya mahirap talaga yung long distance relationship. It takes a lot of effort, communication sa isa't isa. Constant. And when I say communication, it's really constant communication. Tripling effort sa komunikasyon ninyo sa isa't isa, because technically hindi kayo nagkikita araw-araw eh. 'Di ba? So, normal lang din yung maramdaman siguro natin kapag nasa long distance relationship tayo na para bang, wait lang, kami pa ba? Nawawala na ba yung siguro normal po yun. Pero hindi na normal kapag hindi mo na ito kino-communicate. Because if you don't communicate it anymore, naniniwala ako na hinahayaan mo na. And 'di ba ang kabaliktaran ng love, indifference? Indifferent ka na eh. 'Di ba? Ibig sabihin ng indifference, wala ka nang pake. Wala ka nang pakialam kung ito yung nafi-feel niya sa'yo or ito yung nafi-feel mo sa kanya, because you don't love him anymore. And sometimes, mga kabisyo, yung silence is already a validation na hindi ka na niya mahal. Masakit at masyadong mabigat. But I guess, kung titingnan din lang natin yung naging behavior ni Joel dito, yung silence niya, indifference niya, hindi yun sign, but it's a validation na hindi ka na niya mahal. Hindi siya nagbigay ng options eh, no? Na parang, meet halfway tayo. I'll let you grow. Kasi sa relationship, dapat pareha kayong nag-grow eh. Pangit yun na isa lang yung nag-grow. Dapat pareha kayo. Siguro hindi man kayo sabay nag-grow. Kaya nga kayo mag-jowa, 'di ba? Teamwork kayo. O ikaw muna, tapos ako naman. Sabay. And that's the beauty of relationship. Kaya nga, 'di ba, pumapasok tayo sa relasyon hindi lang dahil gusto natin may ka-I miss you tayo, ka-I love you tayo, kundi gusto natin may ka-partner tayo sa hirap at ginhawa. Meron tayong support system at ganun din tayo sa kanila. Kaya nga mga kabisyo, kung kayo ay nasa ganitong klaseng relasyon, isang panalangin ang ibinibigay ko sa bawat isa sa inyo. Panalangin na sana mabigyan kayo ng lakas ng loob sa araw-araw na piliin pa rin ang isa't isa. Dahil hanggat may hindi sumusuko, hanggat naniniwala ang isa't isa sa inyo, ang bawat isa sa inyo, na may pag-asa kapag mahal ninyo ang isa't isa, at kapag mahal ninyo ang isa't isa ay dapat nagtitiwala kayo regardless of your distance, mananatili kayong buo hanggang sa dulo. Totoo po, hindi lahat ng nasa LDR ay nagsasucess. Pero may mga relasyon din na nagsuccess at nasa loob sila ng LDR. Ask yourselves, how do you define relationship? And how do you define love? Mga kabisyo, nakasama nyo po ako
sa on-air at online dramahan. Magbabalik ako maya-maya sa radyo. Kaya tutok na po kayo. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko mukha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story ko yan. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan, yan. Pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, Bear, Bay? Saan pa naman kami? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa Secret. ba?
No. Wala namang family. Okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Okay, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the
ang Mara! Grabe, na love track. Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Okay, always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday? Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung... Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akara lagi joke. Mara? Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, tinan mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano na nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation na eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if
pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina? you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi ni ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? Nicole, ikaw na. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala magano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong
masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baliktad!
Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may
almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagalaki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa, confirm ba?
Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo ba? Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto niyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw hawak. Ay, mo gawa alis. Yay! Pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to. Malaki. Gago laki. Ang galing ni Joshua, sanay na sanay. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka... Baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok Ano mo ang kapay mo. Pataas ah, pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung... Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubare? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Oo, hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Ano na feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dahil ang totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear love. Dear Love. Dear love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Hindi ko sinabing alisin mo ako sa buhay mo, Joel! Di ko rin naman ginusto to, Ellie. Sinabi ko sa'yo noon na gusto ko na magkasama tayo sa trabaho. Na gusto ko araw-araw kasama kita. Nakikita kita. Pero hindi mo ko pinakinggan. Binigay ko sa'yo kung anong gusto mo. Sana naman ngayon, maintindihan mo rin ako. Kasama kakwentuhan, kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Oh, you heard it right mga kabisyo, ang ating pinag-usapan kani-kanina lang sa ating dramahan session ay patungkol sa LDR na hindi sumakses sa dulo. Ay naku, aminin naman kasi natin kabisyo, mahirap po talaga yung long distance relationship, yung LDR na kung tawagin natin in short, 'di ba? Kasi paano ba? Sa relasyon kasi kasama talaga diyan yung holding hands, yakapan, mga intimate moments
mga intimate moments ninyo sa isa't isa. Hindi para sa kung ano man, pero kumbaga para mapatatag din at ma-upgrade yung bonding na meron kayo sa isa't isa. Although, I get it, may kanya-kanya naman tayong definition ng pagpapatatag or may kanya-kanya tayong paraan ng pagpapatatag ng ating mga relasyon. But what I'm saying is yung pagkikita natin sa araw-araw, kung kasama ba natin yung mga partner natin sa araw-araw, malaking epekto po talaga kung tatagal ba kayo o hindi. Bakit? Totoo. Tawa-tawa kayo dyan. Totoo talaga, no? Although, saludo ako sa mga kabisyo natin dyan na nasa LDR, long distance relationship, tapos nag-comment pa sa YouTube live natin. Kami nga nasa LDR, okay naman eh. Ngayon, hintayin mo. Ay nako, pero at the end of the day mga kabisyo, sa LDR, dyan din masusukat yung lalim ng tiwala ninyo sa isa't isa. Because kapag may tiwala kayo sa isa't isa, then definitely walang mga tamang hinala and all. Normal ang selos, no? Normal po ang selos. Pero kung kapag nagiging dahilan na ang selos ng pagkawala ng tiwala ninyo sa partner ninyo, nako, parang ito na yung dahilan para i-recalibrate, i-revisit at mag-communicate na kayo sa isa't isa. Diba? Lahat tayo ay may kanya-kanyang comfort zones. Halimbawa, gusto mo, comfort zone mo, dyan lang kasama lagi yung jowa mo. Tapos biglang, ay hindi, gusto ko ng growth. Gusto ko magkalayo tayo and all. Dahil mahal mo, sige, sinuportahan mo. Valid po kabisyo yung mararamdaman mong hindi ka na comfortable. Pero hindi normal kapag hindi mo na ito kinukommunicate sa kanya. It's very important na we communicate those stuff sa mga partner natin. Hindi dahil hindi ka lang komportable and all, but because mahal natin sila, 'di ba? And we care for them. At kapag hindi mo na kinukommunicate yung mga ganyan kabisyo, ano ba ang kabaliktaran ng love? Indifference. 'Di ba? Indifferent ka na sa kanya, walay ka nang pakialam sa kanya at nakakatakot 'yun kabisyo. Sometimes, yung mga ganyan isang living proof at validation na parang walay ka nang pakialam sa kanya or kabaliktaran, hindi mo na siya mahal. Sakit nun! Sinasabi ko sa inyo mga kabisyo, kaya communicate kung kayo ay nasa LDR. At kung ikaw ay matatag na nasa LDR pa rin, ako, saludo ako sa'yo kasi mahirap yan. Kasi kaya mong magmahal ng taong mas nakikita mo pa madalas yung delivery rider mo. O di naman kaya mas tinatrato ka pang Disney princess nung Grab rider mo. Grab driver mo. Nako. Uy, speaking of mga Grab, nako. Isang Grab driver na naman ang nanalo sa ating papremyo or sa ating pakulo dito sa Love Radio Manila. Ito po ang ating Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Yun nako, congratulations sa Grab driver na minamaneho ang kotse na may plakang NHR 6315, si Manong Dale Rondon. Dale Rondon, hintayin ang tawag ng Love Radio representative para maklaim mo ang tumataginting na 1.5. Hatid sa inyo ng Charm Fabcon Purple Eternity. Bukod sa ang bango-bango mo, ang bango rin ng bulsa mo. Yun. Oy, shout out din of course kay Mickey Barcela na lalaban ngayon sa Miss Manila Broski. Good luck sa'yo. Representing Santa Cruz daw. Good luck, good luck. O siya mga kabisyo, ako tatawid na muna para mag-lunch dahil susunod na ang kumikinang na usapan ni Nicole Yala at Diego Bandido. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan,
yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, Bay? Saan pa naman tayo? Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at
kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya.